So dito guys, magre-repair tayo ng refrigerator. So ang problema nito, hindi siya nagko-cooling. Although maandar naman yung compressor niya. So based sa aking troubleshooting dito sa freezer niya, meron tong fan motor. So kahit maandar yung compressor, kung hindi naman maandar yung fan motor niya, hindi pa rin siya mag-cooling. Dahil hindi masisirculate yung air dito sa loob ng freezer. So dito guys, bubuksan muna natin yung cover niya para makita kung ano sira ng fan motor. So ito yung fan motor na hindi umaandar. So ngayon, para ma-check natin kung anong problema, kailangan natin ng tester. Ang gagawin natin guys, kailangan natin i-check kung merong power supply na pumupunta dito sa kanyang fan motor. So kailangan natin ng tester. At itong dalawang linya na, line 1 and line 2. So since 220 volts, kailangan natin tanggalin yung terminal niya. So mas madali lang siya guys kung tatanggalin, pero mahirapan tayo magtanggal ng kanyang wire dahil nasa likod. So, ito yan, yung line 1 na ito niya. So ito lang kailangan natin i-test kung may power supply ba na nagagaling dito. So kapag wala, may problema yung electrical system niya or itong mismong fan motor. Okay, so check natin silang dalawa. Kailangan natin i-check to guys. So hindi naman to grounded guys. So okay, check natin yung sa terminal, so yung saksakan ng refrigerator. So makikita mo guys, siguro naman siya. So may continuity naman. So it means ito yung line 1 natin. Ito yung pinakasaksakan niya. Then line 2, let's check the line 2. Isa rito sa kanya saksakan. Okay, so itong line 2 wala siya guys. So ito yung pumunta sa control niya. Dahil ito guys, meron itong timer sa thermostat. So makita mo itong sa wala. At yung line 1 niya is meron. So walang problema yung yan. So may reading siya. Ngayon check natin itong control. Okay, then we also check this fan motor kung buo pa ba siya with ohms guys. Okay, madali lang yun guys. Check lang natin yung line 1 line 2 nya. Ito buo pa naman siya guys. Tsaka hindi siya grounded sa kanyang body. So buo pa naman tong fan motor. Ito siya. Okay, line 1 line 2. Okay, pero dito sa body niya hindi naman siya shorted guys. So okay pa tong fan motor niya. May problema lang tayo sa power supply guys, hindi umaandar tong fan. Ngayon ito troubleshooting natin guys kung saan pumunta itong wire niya. So based sa findings natin guys, ang sira niya is ang door switch. So ito yung nandito guys. So kapag sinarado mo yung pintuan, ito yung magpapaandar sa fan motor. Kapag nakabukas yung pintuan, hindi under yung fan motor. Yun ang trabaho nito guys. So kapag sinarado mo lang yung pintuan, ito ay mag-switch, tapos doon lang aandar ang kanyang fan motor.
So sa tester natin guys, so ito nga sira siya guys dahil nasunog siya, no. So ito yung naging problema niya, kaya hindi ma-under yung fan motor. So lahat naman ng wire niya, wala naman siya putol na wire based natin sa troubleshooting. So okay din yung fan motor. So ito lang talaga naging problema niya guys. Ito lang yung kailangan palitan para ma-under yung fan motor. So ito yung guys yung resulta ng pag-troubleshoot natin. So ma-under na yung fan motor niya. Ang problema lang is door switch. So na-repair na natin guys. About cooling system, wala namang problema sa kanyang freon at compressor. So yun guys, thank you for watching.